mga trupa for sale. May mga gustong mag motor dyan, for sale po tayo. Masakit man pero kailangan. So ito yung for sale R6 natin. Baka meron pong may gusto sa inyo. So far ngayon naging garage queen, hindi ko masyadong nagagamit. Registered po yan, wala pong problema, may-ari lang po ang problema. Reason for sale, may bago po akong motorsiklo. Yan. Astig, panis ang R6 mo. Okay, tagal kong di nagamit ito, may 2 months yata. Hindi naman, 1 month lang siguro. Start natin 11.7. Pwede pa. So R6 for sale. Ang parts niya, meron siyang lever guard, mattress steering damper, offset side mirror cap, max painted into neon green, and slider puig, windshield, cell phone holder, Yuasa battery. Ano pa ba? Meron siyang whisper with wings, integrated tail light, integrated turn light, side tank pad, tank pad, and LED Philips headlight. What else? Yun lang, hindi ko pa na, bago pala yung tires, may 2 months na. Change oil a month ago. Bagong brake pad, winds, ano pala yung radiator guard, bago rin. So far yun pa lang naalala ko. So para sa mga gustong bumili, odometer 17,000. Ayan po. Ayan, naka-exhaust din